Inaabangan na ang pinakamaningning na parada sa probinsya ng La Union, ang Grand Electric Float Parade na gaganapin bukas sa San Fernando City, La Union. Nakahanda ng bawat float ng kada LGU, laman ang ipinagmamalaking produkto at pagkakakilanlan ng kada munisipalidad. Ang mga konsepto pinag-isipan para maipakita ang pagkakaisa sa probinsya. Ang concept kasi natin sa float natin, ma'am, which is nasa guidelines naman na binigay ng PGLU, is yung mga products and yung mga sites ng ating, not just in Bawang, but whole La Union. Kasi yung team nga natin is La Union Agkaisa, parang sa float na rin, naipapakita natin yung Agkaisa dito sa mga ginawa nating float, different municipalities. Ang bawat float, resulta ng pagkamalikhain at dedikasyon ng 19 na bayan at isang syudad sa lalawigan. So yung unity na team, ito kinuha namin yung 20 municipalities of La Union. So ito lahat yung mga 20 municipalities, andito yung mga logo nila. And then yung OTOP namin based sa mga last na previous na electric float, andun yung Maratangtang. So makikita nyo yung sea urchin. So nandun yung sea urchin. Bukod sa produkto, bida rin ang mga historical landmark at maging representasyon ng mga pook pasyalan. Bukod sa inaasahang nagliliwanag at kumukuti-kutitap na paandar sa bawat karosa, masisilayan din ang mga mutya ng bawat munisipalidad suot ang kanilang festival costume. Mag-umpisa ang Grand Electric Float Parade alas 6 ng gabi bukas, February 27. Magsisimula ang parada sa Robinsons La Union patungo sa City of San Fernando Plaza papuntang Speaker Pro Tempore Francisco I. Ortega Convention Center sa Barangay Sevilla. Inaabisuhan na rin ang mga motorista kaugnay sa mararanasang pagbigat ng daloy ng trapiko. Joan Punsoy, Balitang Solid North.